matasanin awanin ilukan ang mamukit iya panawin ay awanin day ginarumpi ano umisem apag bingi at ay balasan anadamigin kalay sa tupay sa tumaputi ay awanin tingkang isala tabang pakete kadititen nga nagitinene nagtukaw na ginuyog na ay awanin di maisala itarayda anin anong samiti pang paket tanong bumalsi ay napikit Ti panawin ni baby ken ni nene sa balik ladawan ka tuwag kawas na kinurang kena pati bantay iparang ka awan ti preno pag-aakda awanin ni inukanan ang mamukin iunanan ay awanin day di narupi tanong umisan apag pingi at ay balasan anadamigin kalay sa tupay sa tumakuti ay awanin tingkang isala tabang paketen kadititin nga dalitinene nagtukauda ginuyod ka ay awanin ti maisala intarayda an anong samiti bang paket tanong umansi ay napikit ay awanin tingkang isala tabang paketen didititen nga nagitinene nagtukauda ginuyod ka ay awanin ti maisala intarayda anin anong samiti bang paket tanong umansi ay napikit siya tuti agayan piliin ko ay napintas piliin ko datay balkat ay nalaing nga umanang isuntod senyorita biyag na tutay kasla dunia aming nga oras kukit kukwa kasayben ang agluto ang laban ipahay kung aming anungod ayakin naktutin na palalo puray kasla grupo ang kapalyo imbaglasar sa plitak latiko dito pa'y lamang rin na gilgilay ko pa'y dibilbil na akaslan kumantay ang gilgil lopot di maladaga nuda tayo tuwa bilang di ang kagasa nam na maimbiyag ko di kang tupulos agigan aniya di kang tulong da ang wendo ay glading ito'y den na tanang kon la ilo to'y sangal tangayan nam naman biyag udigan tupulos agrigat kaniya ikan tulong na ang wendo aglading ito'y din na tanam nun laino to'y sangal tangayan no siyang tuti agayan pilit ko tay napintas pilit ko datay balkan ay nalaing na umana isunod senyorita piyanan to tay kasla dunia aming nga oras kukit kukwana pasergan ng agluto ang laban ipaay kung to amin agungog ayaten naktutin na palalo puray kasla grupo pa ang kapalyo imbaglasap sa plitak latiko ito dito pa'y lamang rin na gilgilay to pa'y tibilbil na akaslan kumantay ang gilgil lopot di maladaga